Diba? Tawa ka no, walang gituon. May action ng lingis sa Incredible Hulk. Nakulbaan ko. Liliw. Dako kaya na siya ba? Pero lawas ay dako ana. Ano sa mga ilahin gamay? Hoy! Easy. Yan ako isulting ng mga bata. Dako lagi bro. Ano sa na? Ano sa na? Prutas? Sige na, larga. Sandali na. Wala kayong limudoon. Kajot lang ha? Maaari bang pagbigyan? Walang pa ako naman. Aalisin na. Maaari bang hawakan ang iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masin. Alright, sabay-sabay. Sabay-sabay! Huwag kang mag-alala. Hindi ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilibang ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi na yata na tayo'y pinagtagpo. Alright, come on. Mabuti parang ulan na lalamig, nanginginig na ako. Let's close our eyes, close our eyes. Mabuti bang umiiwas, pero salamat Sa puso mo, sa puso mo. dito. Magbasol na, magbasol na! Torete, torete ako. Torete sa'yo. Sayang imo stepping herb. Dapat ana herb. Ah. Hindi ko ipipilit sa'yo. Kahit nalilipan ang isip ko'y torete sa'yo. Alam pa ako natin sa Maria Filingera. Ang naghahanap sa ulitaw pero wala ulitaw dali. Yes. Hadlock. Sa daw? So daw? Maulaw daw kay pangit? Unsa maulo sa sapaka? Unsa? Ay, Maulaw sopa. dili lagi niyo, dili makaunsakan sa kung paa. Unsa? Dili sa Hamis o paa?